how to make table. Ayan yung host. Punta ka sa host. Tong is Busoy Poker document. Kung sa tong is SNG, pili tayo for example 10. Ayan. SNG 10. Yun ang gusto mo, 15, 30, or 1 or kung gusto mo mag-cost. Pag cost sharing, player yung magbabayad. Pag table, tayo. And then, kung gusto mong classic lang, click mo lang yung classic. Wala siyang joker, hindi siya butasan. Joker, dito kung joker lang gusto mo. Kung gusto mong manual, or dito ka titingin sa manual kung gusto mong butasan, or may joker. And then, dito, kung gusto mong baguhin yung amount niya, ayan, dito ka lang select. And then, create. Tapos, pag mag-share ka, dito lang, share. Okay na. Exit ka na.